Nakatakda namang buksan po sa mga susunod na araw ang Bonuan Pavilion Phase 1 na itinayo po sa Bulan Tondaligan Beach, Dagupan City matapos ang ilang pagsasaayos sa nasabing pasilidad. Ayon sa lokal na pamahalaan, inaasahang mas lalakas pang sektor ng turismo sa lungsod kasabay ng pagbubukas ng pavilion at iba pang inihahandang proyekto sa nasabing lugar. Hindi pa rito nagtatapos ang konstruksyon dahil may nakalaan pa rin daw na pondo para sa Phase 2 at Phase 3 ng nasabing proyekto. Patunay ng tuloy-tuloy na pagpapaunlad sa destinasyong ito ng lungsod. Samantala, 100 milyong piso ang inilaan po para sa Bonuan Pavilion Phase 1 na nagmula sa suporta ng isang senador mula sa nasyonal na gobyerno. Isang pasilip ito sa mas makulay daw at mas maunlad na kinabukasan ng turismo sa lungsod ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.